good evening. It's me, Jackie, and for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano tanggalin ang watermark sa KINEMASTer. So first guys, punta tayo dito sa Google Chrome and isa-search natin si AC Market. Install anyway. Okay, open natin siya. Allow natin to guys. At dito i-search lang natin si KINEMASTer or Kine, whatever. So, download natin to. Pre-download. 1,500 pesos. So, pag-click So, i-allow lang natin to guys. Then back. Install again the KINEMASTer. Tapos open natin. Okay na pala yun. Then, visit natin to. Open na natin si KINEMASTer. Hardware, performance, okay na siya guys. So, magsaselect tayo ngayon ng video. While using this. Video. Recorder pala namin. Sorry. Ayan. Lagay natin ito. Ayan. Hello guys, good evening. So, makikita natin dito na wala na yung KINEMASTer dito sa itaas mo. Kung isi-save mo yan guys, save natin siya. Tingnan natin kung okay ba yung kinakalag. Hello guys, good evening. It's me, Jackie. Ito na yung final na guys. So, yun lang po guys ang aking masishare. Salamat po sa panonood and don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye-bye. Thank you.